Oh, 'di ba mga kadagat, tama ako. Yung mood talaga ng dagat parang mood din ng asawa mo 'yan eh. Pag tagdagat, antayin mo lang kumalma at lalamig din 'yan. O kita mo ngayon mga kadagat, planchadong-planchado na naman ang karagatan. Time na naman 'to ng mga kadagat vlog para manlaot. Ayan na at nag-asikaso nga agad-agad kami, tumulak palaot. Naghanap na naman uli kami ng kawan para man lang kung sakali may matagpuan kami. At syempre naman yung aking mga kasamahan, maging ako na din. Syempre sobrang gigil na yarn kasi ang tagal na nga naming natenga sa gilid. Kumbaga, sobrang haba ng pahinga namin kaya naipon talagang sobra yung aming lakas. Kaya ngayon, baabawi talaga kami kahit anong mangyari mga kadagat. Hindi nga kami nagtagal mga kadagat sa kakaikot sa karagatan. Ayan, kita nyo naman, nagkikislapan na ang mga kaawan. Ang bait talaga ng tadhana mga kadagat kaya sa buhay talaga, tiyaga-tiyaga lang. Ayan. Nakakita na kami ngayon ng kawan mga kadagat. Bumubuelo lang kami niyan para bumagsak ng lambat. At syempre, andito na kami ngayon sa kalagitnaan at meron pa kaming kompetensya. Oh. Syempre, hindi namin yan papopormahin kasi sabik na sabik nga kami sa kawan, di ba? Syempre, sa ganitong sitwasyon kasi mga kadagat, talagang sa mundo hindi nawawala ng kontrabida. Ay, kakompetensya nga pala. Ayan kasi mga kadagat, syempre, hindi lang naman kasi kami nag-iisang mangingisda, marami din. May mga bangka din katulad namin kaya paunahan lang talaga pagalingan ng diskarte. Ika nga, focus ka sa goal pag ikaw yung kapitan. At dahil nga mga kadagat, sobrang gigil na yarn ng aming kapitan. Ayan, di na nakapag-antay mga kadagat, binagsakan na talaga ng lambat. At talagang nauna kaming bumagsak ng lambat at talagang sinigurado namin na makukulungan namin yung kawan mga kadagat. Kaya bago yan mga kadagat, pusuan nyo naman itong video at i-like nyo naman at i-share nyo na rin. Ano ba yan mga kadagat? Nakakapagod din mag-vlog, nakakapagod din magsalita sa inyo para sa inyo mga kadagat. Kaya kung ako sa inyo, mag-comment naman kayo sa mga content ko. Please lang mga kadagat at mag-follow na rin kayo. Salamat mga kadagat. Pero bago yan, patuloy tayo mga kadagat. Ayan, sobrang ang bilis ng aming takbo niyan mga kadagat. Talagang yung net namin yung mga kadagat saktong-sakto lang eh. Talagang nagpang-abot. Hindi kasi katulad ng mga nakaraan mga kadagat. Talagang minsan nabibitin kami sa net kaya kailangan naming sitalunan pa sa dagat para lang maagapan yung mga puwang na pwedeng daanan ng mga isda talaga mga kadagat, promise. At this moment nga mga kadagat, yan, kalmado na kami yan kasi naiangat na namin yung siningsing. Yun yung tanging dinadaanan kasi ng isda mga kadagat. Pag hindi pa talaga yung nakaangat, hindi mo pa masigurado kung mahuhuli mo nga ba talaga yung isda. Kaya naiangat na namin sa puntong ito mga kadagat. Kaya tuntuan na talaga yan mga kadagat. Tingnan mo naman yung kasama ko mga kadagat. O ayan o, talagang sinisilip niya na yung ilalim kung magkano nga ba o ilang pirasong isda ang aming makukuha. At sobrang ang tuwa namin mga kadagat. Medyo konti lang ang huli namin dito. Medyo manipis nga lang. Pero para sa amin, malaking tulong na yan. Napakasaya ng samahan yan. Kasi syempre, meron na naman kaming pang kabuhayan showcase mga kadagat. At dahil nga ang tagal naming natenga mga kadagat, eto na naman, nag-umpisa na naman kaming mag-area. At sana magtuloy-tuloy na naman yung karagatan. Hindi na to pakin o kaya nga sumpungin na para bang misis mo. Ang labanan nga dito mga kadagat sa karagatan, yung pag-aarya namin, hindi naman talaga madalas may huli kami. Kumbaga hindi ika nga araw-araw Pasko. Kaya pag nakakahuli talaga kami yan mga kadagat, naku, sobrang tuwa talaga na aming samahan yan mga kadagat. Ayan nga, nakalamang na naman ang aming diver. Nakakuha na naman siya ng isa. Pag ganyan kasi mga kadagat, solong-solo niya yan. Sa kanya na talaga yan. Wala na siyang kahati. Iyong-iyo na. Tul. Putol na lang iko. Ano ba? Ang kinik.
At dahil nga mga kadagat, malinaw na naman ang ating karagatan. Syempre marami po kayong aabangan sa Kadagat Vlog. Kaya patuloy nyo pong suportahan ang Kadagat Vlog sa pamamagitan po ng inyong pag-share at pag-comment. Shoutout po kay Amiga Sir na #1 viewers po ng ating Kadagat Vlog. Dindok Lidoro from Dapdap, Kiwi Albay. Atanasio family from Patitinan. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. At sa mga hindi ko pa po na sa shoutout dyan, mag-comment lang po kayo kasi nakakalimutan ko po yung iba kasi wala pong internet sa bahay. Dumadayo lang po ako para mag-upload ng video. Maraming salamat po sa inyo. God bless po.